She's a good no baby. Ay, monkey. Enough. Paw is very dirty now. Enjoy tayo the snow, guys. Marami daw ito eh. And someone. The kidnapping victim, Donna Reynolds, was rescued. Kailangan ng itapon. Okay, look. Hi, baby. You like to look at her. Look at her. You like snow. You too. Where are you going? Go. Ooh, it's cold today. My hand. Yeah, imagine that. She's just waiting for you. Look at her. Ooh, my hand is frozen. Come on. Na-notice po ninyo guys, nagpicture-picture ako guys. Yung camera na yan is vlogging camera ko yan guys. Hindi ko na ginagamit kasi cellphone na. Pero ginagamit ko na yan siya. Capture sa mga kay Tami, sa mga alaga ko sa amin at saka video-video din para sa aking private use no. 7:30 guys, gumising ako ng maaga kasi plano talaga namin nagbagyo kahapon ng isno no. Kahapon yun sabi ko dapat bangon ako ng maaga para makakain si Tami. Ayaw ko kasi magpunta kami sa labas na walang kain guys, and then pagdating dito sa loob pagkatapos late na no, and then magmadali pa ako, nagluya-luya na si Inday Mirian sa kagutom. So yun, at walang choice si Tami kasi American breakfast po itong niluto ko, and then sabi ko sa kanya dapat kakain ka po
para naman hindi ito masayang mga pinaggagawa ko dito, no. Usap kami kasi kagabi guys, sabi ni Tami dapat mag-diet daw siya, pero sabi niya sa akin kanina, bakit daw pinakain ko siya ng patatas kasi gusto niya maging salad na lang daw at karne. Yun na yung kainin niya kasi sabi ko, wag mo akong anuhin sa mga patatas, i-stop mo yung mga cold cuts mo at saka mga cheese. Mahilig kasi ito sa cheese guys, so kaya sinabihan ko talaga yan. So kaya yun, nagsabi siya sa akin bakit may patatas daw, keywords. At dahil may snowstorm po tayo, no, so naglilinis po si Inday Mirian. Ginagawa ko ito since last night and then ngayong umaga din kasi si Tami palaging nanigarilyo at palaging lalabas. Dahil sa lakas ng hangin, sobrang lakas, pumapasok yung snow talaga dito sa porch. As gusto ko na si Tami maglaka dito, hindi delikado ba kasi alam nyo naman itong si Tami pag madalin as ito delikado kanya sa kanyang likod, no, may sakit na yan sa likod guys. So kaya yun at pagka umagahan ito na, nililinis ko na talaga kasi kailangan na namin maglinis, nag-stop na yung snow at yan, tara punta tayo sa harap. So guys, maglinis ako sa harap. Linisin natin. Yan, din si Tami mag-blower man siya. Kapoy guys. Ito, tapos na tayo. Ang haba kasi ng ating driveway ba. So kaya ang haba at ang hirap kasi hindi siya flat. Ano siya? Tawag nito. Bungtod ba? So hindi madali. So ngayon guys, the next day na nag-voice over ako guys. Grabe ang sakit ng mga kasukasuan ko, hips ko kasi talaga yun yung doon tayo kumuha ng lakas, no, sa ating arm, sa ating hips, sa ating ganyan siya. At ang laki kasi ng tulong ko kahapon kasi talagang sa baba nagpatakbo lang si Tami doon once, no. So kaya ako yung nagpalapala in taon ko guys. Perting sakita taon sa aking mga kasukasuan niya, no. Ang aking arm mura jud siya gimunal-bunala, no. And okay lang naman sa akin kasi si Mister malapad kasi yung driveway namin, no. Pag nasa ibabaw ka, malapad siya. So doon si Tami talaga na stuck niya. Ako na lang yung pa sa baba. Mabigat guys ang snow sa baba, malapit sa kalsada kasi nga merong nagpa-plow yung mga tagalinis sa daan and then naimbak doon sa harapan ng aming driveway. So mabigat siya pero kinaya ko guys kasi ayaw kong si Tami magpabalik-balik pa kasi ang sa taas namin sobrang lapad. So nahirapan din si Tami. At gayon guys, sobrang lakas ng hangin guys. So si Tami ang tigas ng ulo, hindi siya nagsuot ng magandang jacket ba. So ang iya hatang mga bungot-bungot guys, no, nag-ice guys kasi sobrang ginaw kahapon. Nagtulo-tulo na naging ice. So kaya yun. Ngayon kaming dalawa nakalubog kasi sa sobrang sakit ng katawan.